Bet, bili muna tayo ng gift sa mga staff natin. Wow, sana all. Asa ka? Libang muna ako. Ay, mag-CR daw muna siya kasi. Oh, ano nangyari sa buhok ko? Ano bang date ngayon? 22? December 20 ngayon and malapit na yung Christmas party ng staff namin sa Purple Yam. So, bibili kami ng mga gifts sa kanila kasi syempre hindi mabubuhay din yung Purple Yam kung hindi dahil sa kanila. May natanggap na akong gift. Oh. Tingnan nyo, ganda ng gift na tanggap ko guys. So kami na naman yung magbibigay. Tapos ka na pala mag-CR eh. Anong plano mo sa gift natin sa mga staff? Secret, baka makita nila. Anong kantidad? Magkano yung budget mo? Mga 50k per person. Oh! Pag ito nakita nila, tapos mag-expect sila ng 50k, sabi mo. Tapos, tingnan na lang natin mamaya kung magkano yung, hindi na tayo magano ng budget kasi depende kung ano makuha natin mamaya, di ba? Yeah, that's true. Mag-English ka na lang kasi mahirapan ka mag-Tagalog eh. Yeah, I'm rapping Tagalog. I'm rapping that. I'm in English. Ano ginagawa, Pit? Service. Makeup artist ka na ngayon. Ano foundation mo, sir? Parang wala lang, boy ah. Parang natutulog lang. Uy, Will. Wag ganun, Brad. Pwede na, Pet. Pwede ka na mag-makeup artist. Ay guys, papractice kami ngayon guys kasi para sa event namin, si Apit Makeup artist. Kung mga gagraduate dyan, kontakin nyo na si Mishi. Look up, please. Kung may Christmas party kayo. Oh. Wait. Baalis na kami. Ito yung driver namin. Driver? Ba't ang tagal yung Bakit? Tinatawag mo sarili mo eh. Ha? Tinatawag mo yung sarili mo. Ako yung may-ari nito. Ay, ikaw pala yung driver. Ako yung may-ari. Alam nga naman, wala. Ano to? Walang ari. Ito yung financier natin. Ito yung magbabayad ng mga bibili natin eh. Alalala. Wow, ang linis ng car. Parang bagong bagong car wash ah. Let's go! Pasko na lang guys, mga purok sa Tubigon. Ito yung mga nila. Pati nagbitbit ng Purple Yam guys. Tingnan nyo, ganun kasarap ang Purple Yam. Sa dami ng tao ngayon guys. Dito kami sa malayo nakapag-park. So, medyo mahaba-haba yung yung lalakarin pa namin. Buti lang para masanay kayong maglakad. Para naman lumiit yung tiyan mo. Hoy, ang liit kaya ng tiyan ko. Kung Akala ko maliit. hindi mo na makikita. Kung paliliitin mo pa yung tiyan ko, hindi mo na makikita. Abs na lang yung... Ito na yung namin guys. Hindi namin papakita para hindi nila malaman. Ito na yung pinamili namin para sa bahay. Bilan naman din sila ng doorknob, Pit. Diba guys, may pinagawang kwarto yung si Japet sa bahay and sobrang ganda na ng kwarto niya. Tapos yung sa akin, lumang-luma. May maingay pa dito. Tapos yung kwarto niya na old, in-invade na ng mga kasamahan niya. Yung old kwarto niya para na sa mga ibang pamilya na alien. Kasi yung mga alien na mga... Ito, yan, ganyan. Mga gaya namin. Mukhang alien talaga. Thank you, boy. Ikaw mabayad yan, boy? Yes, pero pera mo. Sige, so. Yan. Pera mo. Ha? Ikaw mabayad yan. Grabe ka naman, hindi ka magbigay na sa mga staff. Friends mo yan sila, di ba? Pera mo. Ayaw mo silang bigyan pamasko? Friends is friends. Merry Christmas and a Happy New Year to your family from our family. No? Minsan lang siya nagbibigay. Ito naman. Meron pala akong lakad guys. Alis muna ako. Thank you, Pet. Apet mo mabayad, guys. Thanks. Gutom lagi. Malay sila manok guys kasi nagutom sila. Gutom ka. Oy, may nakalimutan pala kami. Wala kaming nabili na dito. Bag. Ano tawag dito, boy? Para sa mga binili naming aginaldo. Yun lang. Bye.